Okay. Hindi po guys, kami hindi na iniintindi. Meron tarong kan. Kanya ko doon. Di pala na pista o. Wala din eh. Hindi ko bito natin yun. Yan, hindi. Agdos, tapos ito naman sa atin. Kasi ko na mga. Ako lang magkaya sa binano. Direct ako. Ibababa mo wala maulog. Oo, tindasin ko. Two viewers, hello. Shout out. Shout out. Charot. Kain. Kain mga ano. May pare. Paring Gizon. Two viewers, hello. Mga mare pare. Dito kami ngayon sa bahay. Kila Papa. Kain po. At paki-panood na lang sa upload ko mamaya. Nag-live muna ako. Kakarating lang namin. Galing kaming bukid. At nag-asikaso kami dun sa ano. Nanguha na ako ng mga pang-poste dun sa kubo namin dun ano. Kasi bubuhatin. Baka bukas buhatin na yung tindahan. Kasi pinapatanggal na. Kamu lang. Nagantay. Kaya tanggal. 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 Bakit? Sabi lang. Nicole, ang mga damit doon talaga. Usod sa naman. Papiling mo. Usod sa naman. Ay, nakalabi yan. Nakalay. Hello. Ay, Diet yan. kausap nyo ikaw, sabi ko na, ano lang ulit. Ano ulam mo, Joshi? Ito? Ay, baby. Lumabalik mo ito. Panis. Pinako pa ko yung kutsara. Yun naman. Nag-go na kami, man. Bago mag-in sa atin. Nag-siki na ito gagamitin. Siki. Siki. Baka kay Jason na rin. Kinky. Kain po tayo. Huwag mo pa, bebe. Nakausap mo sa kanya. Nag-go na. Mama. Ipon mo, ipon mo. Ipon mo, ipon mo. Hello guys. Kuno pa sa nadi ah. Nakaon na na. Naguguguro mo. Bagong po. Si mama. Hindi naman ako pa nagkara po bidi. Lupan niya, di ah. Ang gulay, nakuha namin dun sa bukid. Mama. Nagloob na kaya aon. Sabi ko na lang liit na po. Ikaw, anong kinakain mo? Kutsara? Mama, mama. Yo. Ito ba kang sarap baby? Yung pag- Sabi mo sa loob. Malalaki, malalaki. Sarap yan. Ito nga, mas malasa pa ito dito. Tikman mo pa. Kain po. Kung ano mo siya. Sabi mo sa loob. Kain
Bago pa yung naka-live Jason. Comment po kayo, comment. Nagsang rin dito dito. Ano ba? Ano yun? Ano pala? Gana na po. Matang SP? Ano? Ano ka? Shout out 3 viewers. Dito muna ako sa ano, bahay. Pagkawa ng kuko. Minalabak. Ano po panoorin niyo yung paggawa ng kuko ko? Ilang dulo. Hirapan mo. Hmm? Ano pa? Pero sige sa naman hindi pa mo. Ay, ano yan? Sabi, ang dami ng bayabas. So, na. Mga hilag na yan. Yan, sabi ang kutsara. Ay, sa po. Sorry yan. Pag Ano sinakasara lang ko. ilawan ko? Hindi kinuha ko. Tatabang Pero kaya? na patitiran eh. Tumatabang. Namaro sa kan. Buka to. Ikit na mo. Sorry. Maloy ako magpura ka. Kain po tayo kain. Coach Sara. Puso. Na-upload mo na yan. Dito, papulot ko na. Bilis na ako. Ano? Pwede baga kulay. Sorry ka mo talagang kausapan. Bigyan mo naman siya mag-cancel. Parang bilan. Wow. Hanggang nasa import na mo. Say. So, si Carl, meron ka port. So, ano ba? Mata ba siya nagkakan mo? Eric Santos. Champion. Yan, ikaw mo nag-imbita? Ah. Ngay ka. Malabit na lang. Di ba na ako nalaban sa... Kung ano ato siya nga like. Kung siya ikabos mo dapat unan mo. Madawag na rin. Madawag na rin ka to. Ha? Ano? Ano ko na ito? Dapat mag-unayan sa pulita pang kuyabo. Umuburaraw ka na. Ah, mabalagay mo yun ito. Oy. Umuubra ko nimo. Ano ha? Sana walang botek eh. Ito pa pala. Hiling. Wow. Ikaw. Batang nagkulang bigas. Bilis na. Tapos kaya niya may kanin pa. Kung kausap nyo. Tsara guys. Yay. So, Tsara sa... Wala naman. Sitting baga sira. Nanawitan mo na Yo. Tsara sa siki. Siram mo. Di ba? Ganun na kain. Ay, Manamitan pa kanin. naon to. Karen. Sira ang diet ka Ano to, be? Magkaroon na kaya kami. gusto doon daw biglang nag-20 na yung so live ko ay. Hatak kaya. Dapat sira ha? Bulan mo. Depende sa kung Tsara. biglang. At Sira tabigla. pinaka-langkaw. Sa review mo sila oh. Dama na. Depende lang kung sino yung... Tsara, binigay sa akin dun sa ano, binigay kila mama. Yung sa pinagtulungan ko kahapon ng nagpista. Charney, Ligado, Alderita. Malapit talaga duman. Hindi ko kayo. Laban ka gabi. Dapat paboses mo si idol mo.
Ngayon, Garibi, ika. Pwede na ka mag- Magtawag ka. Di pa pa. Boses ka di rare. Ah, Boses ka di rare. Erickson to. Roar. Oo. Rare. Oo. Kaiba. Eh? Walang kasing datugan. Char. Tapos unod to. Pagbili mo sa loan. Ikaw ako mga pwedeng aragon ng boses. Si tatay. Boses sa gorang pwede. Ano pa? Ano talaga, Erickson to talaga ka natin. Go, bibig ko ba? Buong padua. Buong elik padua. Buong elik padua. Carl, wala po. Yes, Ay, Eric Pado mo, kaya niya yung aragon ng mga ano, Bon Jovi. O, kuha man kita, Shen pa rin siya. Puta. Rapper Ha? kaya to, babe. Ano kan ngaran yung? So, ano kang ngaran, Esteban? Karin niya brutal. Rocker. Oo, yung karin niya brutal. Mga Linkin Park. Barkada yun na mo, Shen pa rin siya. Naging instructor sa gym. Hindi na kanin pa. Sinisikat na po to sa Facebook. Amo nga ni. Shen pa rin siya. Pag ganito ulam gulay, lubi-lubi. Sira diet, barrel pati ito suko nila. Ay, doon ba ganit ang TV? Metallic na. Oh, Shen pa rin siya. Ambos interview, Shen pa rin siya. Ka-professional ba ka na? Pagkalapagkal niya naman. Bista naman eh. Okay. Shen pa rin siya. Professional na pa. Ganito mo eh. Batang PWD pamangkin niya ako ginawa. Nalabak. Nalabak. 3 hours nga ni Bea eh. Ato ka mo maglabos ko ba? Sarap ko panin ko yan. Hindi sa'yo nagsiyoso? Hindi. Lechong kawali. Wala na sa kinakauli na Islam. Ha? Sinalay ka na Islam? Amo. Di ba nagkaon ka din yung Islam na? Ikaong ita di ma. Bada, sabi, ay, Ayaw mo umiton baga yan. Amo. Ikaong ita din. Malayo doon? Ma. Nagkapal ka saan? Di pa malika? Oh. Bawal na ako? Parang minus upload mo. Mamaya, nanti na. Mamaya yun, dura na yung sana Ano, magkaiba Pag na. ilang tagal mo na yun? Dala siya na yun. Susad na sa 26 na. Kukuha yung sarili. Kaya yung mag-live. Ano nene? Tuloy tayo sa 7. Ano to sa ko na nagto? Tapos yung ulit. Si Iran? Ano to sa ano? Hanto ano? Hanto ina Sa ka? Kamnorte? Ah, Ganit, gabi mo ah. Sa Kamnorte yung vlogger? Hindi naman ba yun sa alam? Bisay, bi. Sino yun? Hanto Rap, ina pa Kuya Rap, si Rap. Exclusive lang sa family. Gayon ka mo. Kalingap. Ni Apple, alam mo na nakasama. Sa Apple, meron tayo. Nandiyan mo sila po. Gutom, kakarating lang namin galing kaming bukid. Baon na ka to. Nanguha kami ng ano, Palong sa ibang family. Parang exclusive. nanguha po kami ng pampusto dun sa kubo namin. Kinakain yung iwo. Kan kayo. Bali yung tindahan nila Papa, Ilang taguwanan na rin. Tapos 300. baka bukas buhatin o kailan. Tapos ang poste kasi nun ng tindahan ay mga putol na. Kaya nanguha kami ng poste para Parang gagamitan niya sa mga reception. papalitan yung ano nun. Amo, overnight na lang po. Ano pagko, sarado na? Panoorin nyo na lang po sa upload ko mamaya pagkatapos ng live. Naman dito sa kasilan. Sinasarado na? Eh, bye na ma. Tapos binigyan mo. Sinasarado na? Dito. Kasi pingali mo sabi ko, inom mo. Ha? Sinasarado na pag gusto ko.
Halimbawa, nagkita to. Kita sa ng pamilya. Kaura ng pamilya. Oo, noon ba? Exclusive. Anong nangyayari? Parang mga artista lagod na ka-private. Di na sila ipalog sa iba't abo sila sa ngayon marami. Di na abo sila tayo so siyempre may inang-inang ngayon. Kasi ibang pamilya na santo. Ay iba kaya na mabanggan sa na. Migkaan kaya suntukan na. Kaya sabi niya, langgay ka tataka, ka-exclusive ka talaga. Langgay pati tiya, mita, parang sanang masasusunod. So, masasupol for. Tapos kamo sana, kada ibang mga nag-birthday. Nagsilong na si Yos. Yoso. Matamis sa din. Ito may series. Mas para ako soda. Ang guys na sushi. Kaya kiton, kulog naka, agwaton sil. Nag-uubo na, isipan na. Ay, yung sa Sprite. Pa-training kita. Doon ka doon kaya. With soda. 10 viewers sa loob po. O, di ba sa'yo, just kung ano, kung mag-swimming pool. 11 na. At 11. 11 viewers sa loob. Practice na kita. Kulang na kita baloy. Kung ayaw mo, Kami na kayo na kami mag-set. I need to Kulang na ba niya? Wala, huli mo kami. 21, 22, 23, 25, Chupo niya. 26. Tara. Pero Bi, balik naman ako sa entablado, Bi. Kapuman ka ka, Bi, ah. Hindi na yan kaya pagod ko ng mga fans. Ay. Ulit ka, artista. Ano? Alam pa kung sino ngayon. Ay, gusto ko mag-serenade. Taas ng ano mo sa... Tanaka mo. Matutulong ko din sa limit. Namumukha. So, Akabo ko, sino ba to? ang aking Pang gago! Alam mo to? kamay. Sino ba to? Nakang gago! Nakandara ba sa panto? Nasa kayo tao mo? Ay, hello, Mama Ria J. Nagsirinig ka kami na kanjin. Sino pala sa Facebook? Sino ba to? Mukhang gago! Kahit man sa bang ano mo nalang bawal ko babay. Tanda na pasama. Hello, Ma'am Maria J. Kain po. Ay, shoutout po kay Ate Maria J. Kain po. Ayan. Wala. Lunch. Hello po, Ate Maria J. Napapasarap sa kain. Nag-upload po. Kasi na po, di ko nakikita yung comment. Sino na nandito sa Release. Kain po. Madami kaming ulam. Kakarating lang namin galing bukid po. Lagi yung nag-comment siya sa upload na. Pagkatapos na ang live, upload ko na yun. Ang ganda ng no? Ang ganda ng palikasan. Yung print. First time niya nakapunta dun sa tupa nila Papa. Napaka-laki. Ano ninyo nakuha? Amoy. Amoy na mga ragaan na kami. Abuman ni Papa. Uy, di na ta. Di na ta dumagos. Okay. Ang kuna, ilang to. Amo daw talaga And ni enemy Papa. has been Kaya abuman ni Papa. Panigan. Di naman yun. Ay, ay, pati ba kati amin? Ano sa pagkababa? Mayroon yung magbaba. Agno pa kati ang kaangin. Nagbati pa kaya kami? Di mo kita sabay yung Di ba, pababatan to. Kasi namin kami, tawag ko kasama na rin ako sa tuba. Tingnan po ako. Hagdan pala yun. Tapos Sabi ka ito, ano pa kami santo? Nangiwalaigang. gusto ko makita bukid nyo. Nanggusantol. Sabi ni Mama Ria Jane. Nasa vlog. I-upload mo ganyan. Maya-maya po. Mamaya po. May mga poste na kami. Nandyan na. Nakakot na. Kalinga pra. Pero ni hello. Meron support. Hello. Support sa kubo. Marite po. Kuya Rene. Hello po. Pasupport po sa pagtayo ko ng kubo. Anong style? Sawali din. Abangan. Sawali din. Bali episode. At Bahay po po serye. at ako sa balina mo, kinakot sa atin. Gayon din. Kinalasa. Film na itong laglagon. Hello Kuya Rene, sabi ni Mama Maria J. Laglagon. Kinsa dito. Tigngalasan mo. Magayon mo. Kanitig tapos. Na-late daw si Kuya Rene. Kuya Eman, hello. Kuya Eman hello. Sarap Kuya Eman. Lahat ng gulay na nakuha ko dun sa bukid. Hello. Lubi-lubi. Paano ba dapat? Nagsusupuan niya sa jumper. Ay, pato pala to. Jumper na sunog to. Oh, with short. With short. Uniform. Bukod sa diyan.
Kuya Eman, kumusta ang buhay-buhay? Long time. Ako ka jumper? Call, ginunting call gusto. Laro pa ako Call of Duty sabi ni Kuya Rini. So, bagong order ko baga? Call of Duty pala si Kuya Rene ah. Akala ko tulog ka na kuya. Bagong order ko, di man lang ko isa. Arigan Ay, pa, arigan kasya ka pa. na ko kasi di ko nasasarado sa Pato di. Kasi mo ka lang. Maraming salamat po sa lahat na suporta. Ay, Di may original eh. May itin. Basta ano ko no. May ginsa naman ang kupato. Kasi ko tabay liyan, di ko sumag ko sana. Nagkayan ka, magbayad ka. Hindi pa sabihin mo. Bibili ka sa kamo. Wala ko. Da naman good. Da Tagabot naman mo eh. Yes. Da naman good naman. Si Mrs. na. Di may din na ng ano. Di may din na. Pag dahil kasi tabo, di ka mag- Di may din malabsot si may din na. Di man di ka na saan uso kanin sa magpapantumin. Ako ang ganda. Gusto ko nito. Ay, masarap mga pato. Nagpista Ay, naman Kuya ganda. Romel. Nagpista naman ganda. Mayo. Mayo ito eh. Oh, may 15. Alam ni Striker, Galayas TV, ang nene, hello. Sabi ni Kuya Romel. Sarap Kuya kaya Romel, Rene. kain Kuya Romel. May na-upload po ako. Abangan. Kaya Rene, Sipon-sipon pa. ongoing yung uploading. Ate Maria J, may na-upload po ako Kay Kuya ngayon. Romel, sabi ni Mama Reggie. Nila mo forward nun ano nila. Pinagpagpunta ko ba din ang pagkalinturawan. Ang pag pabagot, mag-ibang magpapal. Binagot man sa per. Yun, marusan, hindi na din naka-umati. Bihira ako Walang taon na kalinturan di. Di ako kalinturan sa sada taon. Bibihira. Ako man nasa labis. Ako dalawang taon na. Dalawang taon na di. Bibihira ako. Dalawang Murang taon nga na. na di ako pinag-uno. Di pa di ako. Pag po nag-iba kami, Maria J, Di evening pa din po. naka-experience. Sabi ni Kuya Romel. Na? magkasikaso ka na ko. Hindi ko magpasikaso. Pero plano ko sa dito. Ilalanto ko di sa adik niya. Sa dito. Buwa ko sa dito. Tawid pa sa tulay. Buwa ko. Shout out sa mga butakal dyan. Sabi Sabi ko mga kanimo na muna din sa tibo. Isa di mo Sila talaga. nyo, pag ako na pamilya, tuwing ka nararaot, may kilos sila. Ako kanta ko kami nararaot, pero kami. Sergey Haley, ako na yung time na talagang maski ko, so di ko na nakakaya. Kalentorado ako si Jason Amuman, Sentian, nag-uugas ka. Di ba matatawang mag-ugas ka? O Pati nira. ka kayo. Basta Eh. sinabi ko ka. Di pag ako natrangka. Ya kaya nga ni. Sabi ko ba? Sabi ko. Pag may pamilya na, kaya nun asa diri, pag nararaot, kadaman ka ng ibang nagtabang. Adto kaya sa to. Buo kami sa gilid tinampong. Sino ba mga butakal dyan? Sabi ni Kuya Wala mang Romel. butakal dito. Ano ba kal? Hindi. Ano ba ibig sabihin sa Ilonggo? Bur. Oo. Hindi man sa nagkapasan. Ate Cheng, saan ka na? Sabi ni Kuya Romel. Cherry. Di marawa di bino. Tapos magpasiguro sa Ate Cheng. Ayun, Ikaw din bro, Romel ang leader. Puntan mo ta. Ako nagagamot. Sabi nung doktor, hindi man daw tunay na gamot yung Ano man talaga nagamot? sabaw ng nyug. Sa bukan yung. Hindi man daw talaga. Lalaki, bibihiraan mga UTI, di ano yung alas bibihira. Oo. Kung baga sa ano, mga 3% sa naana yung UTI na lalaki. Asom. Baka mali ka bro. Romel. Nang tawungan sa anay. Nalalata. Uy, gusto ko ba yung mag-in sa to Highland? Highland? Ano nga nito? Kanya, ano? Sa ligaw kaya. Ikaw. Gayon na gayon. Kasunod Baka sa kami. tigbaw. Yan, tiba, tigbaw. Gayon talaga. Yun ka mo, taguman ka mo. Sa birthday ko sa 7. Birthday mo kasi, Ben? Oh, may 7. Anniversary mo na lang yun eh. Eh? Nag-aalok naman sa tuwan. Kukuha kaya kapag swimming narito dahil kay yun lang ang may schedule nila. Narito na naman. Ben. Nang service. Beijing, Kuya Benji, na
na-miss ko na trophy. Ito talaga Ano magayon. na si Kuya Benji at Ma'am Ito talaga Mariette, magayon. parating absent na. Ito talaga magayon. Narito. Dapat Mariette to. Bago. Pasyente, bago. Oo nga, wala si Kuya Benji. Habang nandyan si... Mariette to. Udasa po. Ay, Kuya Roy! Fake news! Kuya Romel, hello! Shoutout kay Roy. Fake news. Kuya Roy, kain po. Kamusta na Kuya Roy? Kaya rin eh, bro Roy. May gamil bisaro sabi ni Kuya Romel. Ano Kuya Roy, fake news? Pinag-advisean ko yan si Kuya Ron na nag-ayat sa advice. Bro Roy, Bro Mel, Brony. Kuya Born, comment ka Kuya Born. Bruna. Fake news daw si Kuya Roy. Fake news, pero may sinabi siya dun sa live ni ate. Yo, Maria J. Hello, sabi ni Kuya Rene. Bro Roy, Bro mega Roy. love shout out. Kain po. Kuya Benji, pasok. Bro Romel, mega love shout out, sabi ni Kuya Roy. Ang ganda ng bahay sa monitor. Daman migbakan. Yayaman eh. Wala. Yayaman yung bahay, yung monitor. Booking na naman Bro Roy. Talaga problema ba yan? Alam mo, ang laki. Tingnan mo. Pang una sa bado. Yayaman eh. Megaphone? Pwede din bukan sa microphone. Ano doon sa namang nagsasak pa yun ni Arjiso na? Oo. Amo! Andun sa live Pwede yan sa bado. Ay, nakalive pala si Kuya Dani. Ako. Andun sa live ni Kuya Dani si Benji, sabi ni Kuya Romel. Sabi lang ko lang. Alin ang fake news, parang Jason, sabi ni Kuya Roy. Ikaw nagsabi ng Kuya Roy. Baka nakalimutan ni Kuya Roy. Kuya Roy. Pinapaalala ko lang Kuya Roy. Kuya Roy, fake news. Pambihirang buhay. Daw kayo, sabi. Booking talaga. Kuya Rene, hello daw, sabi ni Maria J. Kain Kuya Rene. Ilan upload mo na yun, be? Pambihirang buhay, booking talaga. Ang sabi? Sabi ni Kuya Roy. Kahit saan, booking talaga, sabi ni Kuya Romel. Mabigat sa ni, ma? Paano mo na ako, ma? Para na yung mga challenge. Hindi na nagsasakay. Para. Kaya sabi. Grabe. Pwede ka ka nakulikod ko. Alam mo na yun Kuya Roy kung ano yung fake news. Sorry. Pag kuha mo na, puro to ng mukha. Yung pagtanggalon. Nauban kaya ako nun, di magtatanggal. Okay, alam ko na ang fake news. Sabay tawa si Kuya Roy. Pumapanot na ko na. Sige lang pula, kakakain na. Oo, kasi parang 13 viewers, hello. silang buhok. Nag-o-on na yan. Pero kami kaya, Ano upload mo na? suot mo ni grade 6 pa naman. Upload mo na? Ako na ban. Oo. Kamuli yun. Ako nga ni kada ko natulos. Okay. Di man ka nagbubuko sa basa. Ang mudi mo. Pero may, Ang mudi mo. Amoy ka pa ban. may kuha talaga lahi ng mga... May secret pala kayo sana all, sabi ni Kuya Romel. Lalaki, grade Tanungin mo na lang Kuya Romel si Kuya Roy. Nakaputi talaga. Oo. Kung ano yung fake news. 40 pa sa... Alam yan ni Kuya Roy saka ni Kuya Born. Hindi, oo, isa. Dali na, may Kasi si Kuya Roy nakakaalam nun eh. Tumawa lang kami ni Kuya Born pag uwi nila. Kadi tiyara. Parang wala akong alam fake news nyo. Bro Romel, secret namin yun ni Parin Jason. Secret yun. Di very Kuya Roy. Secret namin tatlo yun ni Kuya Roy saka ni Kuya Born. Gatol, pati si Ron. Tumawa na lang kami ni Kuya Born nung sinabi ni Kuya Roy. Fake news pala. Pato mo na. Uy, nga hindi sura, basta di sa nakatuloy. Bro Romel, gusto mo malaman? Bad ka muna sa akin. Dami na natin secret. Dapat may tiwala ka sa akin. Secret pa kayo, alam ko na. Sabi ni Kuya Roy. Bilang lambot ka pa yun mo. Bilang galing mo. Hello sa 14 viewers, mega love shoutout. Hindi mo mag-initan po. Lumulumot talaga. Ay, naglag. Ubos yung gulay. Yung gulay may mga sahog. Natira yung sahog. Nate-tempered. Lalayinan mo kayo, ma? Natira sahog. Mami, entry ko sa... Yung gulay talaga yung binanatan. Entry ko sa... Yung sahog yung natira. Sa rin po. Ano to, halo-halo na gulay. Yung sita. Iba na kami! Iba kami! Hindi ko
Harin. Muna ako, 20 mil. Yan, sige na. Di ba nakamoy doon sol? Kailan? Sa to, unaan Sir dyan, Rene, kaya mag-shoutout sabi ni Kuya Roy. Cut May 20. Ma'am, sorry ka? Ay, monsa. May 20. Hindi ba ka mo? Huwag mo man Ganun sa lusoy ko? Lingawan mo, mansari na tuwan. Ay, ma'am, sorry ka mo. Baka naman. Uy, susapon. 1 year and 1 month. Lingaw na kami doon sa Naway lahat. 1 year and 1 month. Ana all. Ano, iba ka mo? Amo, iba kami. Gusto nyo bulgar Kasayang ko ka, yan. 20 Sabi million. ni Nag-iba ako. Amo. Sa kanta. May Hello 20. nanay. Sabi ni Ma'am Marie. Daw bunda ka. 20 milan. Entry na nga ni, online man na entry. O pagkabusbusan to. Ma, hi daw sabi ni Ma'am Maria J. Sa'yo. Hello po. Kasi mama. Sabi na, hi. Hmm. Hello. Saan Mahay ka na, punta, ma? bro? Hello. Romel. Sabi ni Kuya Roy. Hello na mahay. Ma, hello na ma. Ay, Ibubulgar daw ni Kuya Roy yung ano. ma, Secret. hi na ma. Hello. Saan ka punta bro, Romel? Hello, Kuya Rene. Swimming na, Kuya Rene. Si Ram ay? Nagko-call of duty daw si Kuya Rene. Pinasay mo na. Si Kuya Rene. Si Ilad pa rin. Ano, iba ka mukaan. 15 viewers, hello. Pagka sa kuwas. Ayun po, basta pasensya na po kayo sa ngayon na naka-tune in. Pasensya na kayo kung di ako makapasok sa pabahay kasi Di ba balak ka mag- unahin ko muna tong itatayo namin na bahay kubo ni Ami. Gawa ng pinapamadali na kasing tanggalin na yung ano, yung tindahan nila mama. Bali yung bubong nun, yun ang kukunin ko. Tapos ililipat doon. Pero yung mga poste kasi yung tindahan nakaputol na rin. Taman na ka. Kaya yung kinuha nga namin ngayon ay mga pamposte. Ako? Lahat ng gawa ng pabahay naman na ano, kubo ay ibablog ko. Amo talaga? Hello, Nini. Magandang tanghali. Ma, magandang tanghali daw. Ni, sabi ni Kuya Roy. Kuya Roy. Hello po, Kuya Roy. 1 year. Sino yung parang Diyos ang tawag sa akin? Si Nini, Kuya Rini. Hello, Kuya Rene. Mag-swimming na tayo. Amo talaga. Amo talaga si Rene, Rene. Sa secret Secret. namin ni Papa Jason. Amo talaga sa Rina to. Sa tubuloy, si ate. Kuya Rene, balita ko pinalipad mo daw si ate sa kaya ng 6 hours. Busy mo si ate kaya. Totoo ba Kuya Roy? Perang taon. Nag-aaral-garal ka. Perang taon. Nagsusuway-suway yan si ate. Yeah, perang taon. Hello, Ni. Hello, Nini, sabi ni Ma'am Maria J. Ni, 39. hello daw ni, sabi Ma'am Maria J. Hindi na ganun makit-kit. Ay, ako Hello, pa hello si po. Totoy, 2 taon na. Seto. Gising pa ba si Ate Ching? Ate Ching, baka Babayi, lalaki. gising ka pa. So yung santo ninyo. Alalaw ko So Susunod mo na. Paabot nga ni ka sa cellphone ka tayo pabayad ka na. Nakarehistro. Ha? Nakarehistro. Magkakarawar to. Ay, hindi. Sorry, naka-stress. Ano ami fake Kisay naka-stress. fake Ulit. ulit. Stand by siya naka. Si mama na niya. Mapaka kakulukod. Pakiulit daw. Ano sinabi ko? Sorry, manatanga ni Agko ko pag bado-badoan. Di, si ano pala, si Kuya Roy. Kaso iyakin Si na nga. Kuya Roy. Sabi ano, binalipad niya daw yung sasakyan ni Kuya Bern ng 6 hours. Oo. Pwede pa Nag-chat si Kuya Born. Ginawang eroplano na naman pala ni Kuya Rip. Ano, pagbalik. Kakulukod to papa. Ay, naro, sugod dun sa kapal. Tanga, di pa kaya alam. Hindi ko kaya pwede yan mag-cut sa ano. Adultery. Ang nasa DNP din. Mhm. Nagan, sabi ko talaga to. Formal na agad. Ulit amin sinabi mo, di ko rinig. Sabi ni Kuya Rini. Ano ba sinabi ko talaga? Nakalimutan. Narakot ako, panot mo na. At hindi mo... 12 viewers, hello. Na-upload mo na? Ulangan mo na. 93. Yan, may upload si Pula. 93%. Pwede niyo pong panoorin. Tapos pagkatapos niyang mag-upload, i-upload ko na rin yung Ano ano. ba una ko sinabi? Naka-private sa'yo, na, naka-private na yung ano ko. Nakalimutan ko Kuya rin eh. Masyado tayong makakalimutan. Ano naririnig ba? Naka-premiere yun, mahaba yun, mahaba. Wala na sa kalendaryo kasi Kuya rin eh. Dakol na ako short ay. Nagkarang ukay-ukay kami. Dano namang irak ko. Uy, ako. At tiyarig ah. Jason kaya, tama na din siya gumuto kayo. Wag ko lang, irak naman ko. Mga Ma,
Ropak. At ito na pigpirawon. Nakakuha ko sa 5. So, kahit sunabakal ko sa kay Edgar. Siya sa tulikod. Tapos, siya pa. Kay Choy. So, lulungod ba ka na yung Duming? Kaso tingin mo na ito. Pito ka. Magkatakin sa rin. Nagpipirang sukulat to. Duming, Alex. Bawat usad. 12.7. Man. Sabi ko yung ginamakmak na official sa buhay Pimbero. Kung masyadong naririnig ah. So, Alex, Nakalimutan mo nga Kuya Rene ko ano sinabi ko. Ano ba yung sinabi ko? Ano mo Kuya Rene? Bang. Ano ba sinabi ko? Ano sinabi ko? Hindi ko pa alam kung ano sinabi mo. Kalimutan ko Kuya Rene. Wala Nine viewers, hello po. Mega love shoutout sa lahat. At salamat sa 5 na nag-thumbs Masyadong up. makakalimutin na wala na sa kalendaryo kasi Kuya Rene. Ay, pakita ko sa inyo yung ano. Dito sa live. Pakita ko po sa inyo yung ginagawa ni Papang upuan. Sa eskwela, pag ano. Kasi nag-ano. Ito na, yung ginagawa ni Papang upuan. Nabili nila ito. Isa. Hindi pa na babarnisan. Ako yung wala sa kalendaryo Kuya Rene. Akala Ito na yung ginagawa ni Papa. sa kalendaryo Kuya Rene. Mas matibay ito dyan sa Sino ba bumili niyan? Di nga, oo nga. Kasi ito, kahit alugin yan na alugin, di matibay talaga. Totoo naman. Kasi Papa bago niya ginagawa yung upuan, Wala sa kalendaryo. pinapatuyo niya talaga ng gusto. Kahit maliit, Oo. guwi yan. Guwi yan. Dito malaki pero kawan. Pero yan, alugin mo, tunog-tunog yan. Napunod dun sa inyo. Tunog-tunog yan. Sa inyo, nag-repair. Kaya yan ang bubuhayin natin na ano. Kung sa San Miguel, nag-repair. Magagawa ulit si Papa ng ganyan. Sabi sa kanya, gagawa siya kahit walang order para naka-display. Ayan, ano yan? Minsan pa ko sabi nga kay Kuya Rene, ako yung wala sa kalendaryo Kuya Rene, wala na ako sa kalendaryo. Striker ka. Ay, naka-premiere na po ako. Pula, upload mo na sana mamaya. Ngayon naka-premiere. Naka-premium na si Pula. Ano na po kasi Konting viewers hello. may upload din po kasi siya. Oo. Pagkatapos niya, mag-i-end na rin ako ng live. Pwede naman po yan. I-upload ko na rin Ako, yun. di ba yan? In-order ko yan, burong mangga. Si Ram? Adrian? Yun. Andyan pala sila Alamit at Nona. Shoutout sa inyo. Sabi ni Kuya Roy. Oh, shoutout daw sa inyo. Ano na ako? Hindi yun ako magkakaroon. Shoutout daw sa inyong dalawa. Sabi ni Kuya Roy. Kuya Roy, fake news. Kuya Roy, yung in-advise ko. Di nila alam na nandiyan pala. Oo. Ay, naririnig yan. Kuya Eric na ako kasi ako Kuya Eric. Mautong. Iwan ko sa iyo Pula. Sabi ni Kuya Rini. Iwan ko sa iyo Kuya Pula. Rene, ako yung wala sa kalendaryo Kuya Rene. Wala na ako. Shoutout sa lahat. Team Mamug. Ako 20. Nadakon kang butang. Ang sila. Kapabor. Ako nakadakon. Sige, papakot. Salamat sa 13 Manggagarog viewers. na kada yun. At siyempre salamat kay ano sa... Bago ka maali. Kag ko. Maalit na. Talagang tamis. Isi yung sa Usawan. King Mango. Amo yan. Iwan ko sa iyo Pula. 12 viewers hello. Engineer. Kanino itong helmet? Ate ba? Parehas lang tayo. O Kuya Rene, wala na talaga ako sa kalendaryo. Palayo na ako sa kalendaryo eh. Amo talaga alamit, fake news talaga, pambihirang buhay. Fake news. Sabi ni Kuya Roy. Okay na papakiramdam ni Pula. Sabi ni Ma'am Maria J. Ano di mo? Sumasakit na po kaunti. Baka madala-dala ng panay ako buko sa kabanaba. Natakot ako magpa-check up kasi ang finding dyan sa ospital, operahan. Hindi naman yan. Kaya Ay, hindi. inaano ko lang, kung alimbawa lakas na nalamigan, pahinga. Kung alimbawa UTI, banaba. Ganun lang ginagawa ko. Iway nuna sa advice mo, tatandaan ko yun. Sabi niya. Yes. Ami 57 na ako. Sabi ni Kuya Rene. Para yun bata pa Kuya Rene. Bata pa. Para yun sa'yo Kuya Roy. Marami pang premiere ang papanoorin. Nag-okay si Ma'am Maria J. Okay, sabi ni Ma'am Maria Hindi ka J. makatakot sa Aba ako, kasi hindi ako na hospital. Hindi Hindi pa ako kasi
ka hospital. makatakot. Pag di ka nakatakot, Ayoko. ito pala malalaan na. Eh pero kung wala kasing pera tayo, kung may pera, punta ka agad sa Sa hospital. ano, pa-check up na naman ako. Sa over. Ate, so, resita ba ka? 2025. Para sa regla niya. Hindi naman Hindi naman. Mama G, hello po sabi ni Kuya Roy. Dama. Hello sa 10 viewers, mega love shoutout. Lahi talaga si ate niya. Si ate, inoperahan niya. Kinanap, nagpasikap na kayo dati. O dama. Kaya di naman niya pwede magkaibigan. Aha, wag lang ako mainis pula. Sabi ni Kuya Rene. Susot ko ate. Pasok kayo, pasok. Ato suok. Hello sa 11 viewers. Yung PWD po na pamangkin natin Pidang. Ay, yung upload niya pala ngayon yung ano, PWD. Hindi na, hindi Maria makaalis. J, hello po. Sabi ni Kuya Roy. Kuya Roy, hi, sabi ni Ma'am Maria J. Sabi mo, Wag lang daw mainis pula. Sabi ni Kuya Roy. Grabe init. Kuya Roy, hello. Paring Paano Jason. Jason na? Lang, sa dito ka mo. ito tayo mo. Yung Sige lugar po. nyo dyan sa Limpa, Hawaii. Ah. Bakasyon ka ulit, Kuya Roy. At nakapunta ka na dito sa bahay nila Papa. Si Alam Kuya mo Roy na. saka ni ano, Nakabalik na. di pa, sa 5 pa yun. Kuya Bobby Amoy. Papi, hello. Mamaya ako dyan pula, sabi ni Kuya Roy. Mamaya ko dyan. Sige lang. Shoutout Kuya Bobby. Siguro pag pumunta dito si Kuya Roy, alam niya nito. Alam, ganda si Kuya Bobby, si Kuya Roy, si Kuya Bern. Saka yung pamangkin ni ano, nakapunta na sila dito. Sa fiesta na lang, Kuya Roy. Punta ka dito sa fiesta sa kanila. Kaso next year sa February. Sakto, may kubo na ako. Oo. Pwede kayo tumambay doon kasi yung kubo na yon. Ang plano ko doon ay pagtatanim-taniman tapos yung mag-alaga ng mga manok ililipat ko doon. Pero yung sa walang kapos. Tapos ano ba, pag linggo, pag walang pasok yung Timpa Hawaii, Ato man ba? doon? pwede kami mag-stay ni Yami dyan sa kubo na yan. Kuya Bobby, hello. Lalagyan ko siya ng bakod. Tapos yung mga manok ililipat. Kung anong mga pwede mapagalagaan. Tapos magtatanim-tanim si mama ng ni Papa, ng mga gulay. Hello daw kay Kuya Bobby, sabi ni Kuya Roy. Kuya Bobby, hello, sabi ni Ma'am Maria. Ha? J. Sama Kuya tayo? Roy, biyahe ako mamaya. Ano, bigay ba ka mo? Kuya Bobby, ang Samsugon? Hindi nga pwede magkalagayan sa nagkagastos. Kuya Bobby, ang secret natin, wag ibong bodyguard, sabi ni Ayun Kuya pala, si Kuya Bobby pa, yun, nakakaalam yan. Ate Maria J, hello, sabi ni Kuya Bobby. Ingat Kuya Bobby sa pagbalik dito sa Manila. Ay, alis pa lang pala si Kuya Bobby. Akala Ay, ingat kayo, Bobby. Kuya Roy, oh, may alam pala, tayo pala yung may alam niyan eh. Kaya si Kuya Bobby pag Si Amid, yung pinintan ko lang si Amid kasi di niya narinig yung sinabi mo na fake news pala. di ako masyado. Lutang pa ako. dun, Saka yung Kuya. dalawang babae na kasama natin yung nakakaalam nun sa fake news. Sila Ivy. Ako, Ay, isa na yung power bank, lobot na yung cellphone ko. ako hindi ako. Lamas ko. Lamas ako. Hindi. Wala na. Paipon naman ng Ano? Labas. Ano di? Hospital. Ay, kanatuhan ito. Nakikita rin dyan. Di man baga. Pero Ano yan? maluyan ako dito. Ano din mabuhay? Ano di? Nag-shortage ka? Napasan sa hospital. Me, Wait lang, una charger. nala mo ba? Ganito to. Parang sira nga eh. Ate Maria J, pasok po sa premiere. Parang sira nga. Ha? Sira. Dito mo na lang o ilipat mo. Okay na, okay na. Eh, pagkasaksakan. Okay na. Okay na, Mi. Mi. So, oh. Saan si Payo? Mi. Mi. Saan mo na kasaksak ko? Get lobat na ano.
May ina-upload pa naman ako. May hinto yun. Dinala kasi ko yung cellphone mo. Saan yung patungan mo? Yan. Ay, pakuha lang din sa'yo. Di mo dala power bank mo? Helmet. Kanino itong helmet na to? Yung helmet ko na bigay ni ano, okay pa eh. Nasa bahay. Yung mga ganito namin helmet, kaya ano yun. Kaya vape vlog. Kaya vape vlog yun. Yung buta. Parang Jason, bakit lang ang fake samantalang kayo parehas lang ang camera at sa personal. Si Kuya Roy, akala ko secret lang. Parang mamaya-maya masasabi mo na yung totoo eh. Mga mag-ibig. Naubo tuloy ako pero eh. Tawa si Kuya Bobby oh. Bakit yan lang ang fake samantalang parehas lang ang camera at sa personal. Parang gado pa yung bola. Accident ko dito. Sa? Wala, nakakitawa mo sa... Babe! Sila accident ko yan. No, sige. Kasi ba pala? Kasi ko dito yan. Dito ba sa... Hello ten viewers, hello mega mag-lap shoutout. Sa account ko yun. Tawa si Kuya Roy. Baka mabanggit mo Kuya Roy. Iya ka di una. Iya una ka di nag-idol. Ba, ikaw naman yun sabi niya. Kung idol ko na, muna yan. Kasi nag-uunang na. Ay, may. Ay, Iso. Si Ilan. Nagdilatan na. Kaya mabi ang secret natin ha. ako nagka-o. Tatlo lang tayo no, parang Jason. Di si Kuya Born pa Kuya Roy. Ay, Yung nasa labas daw sa loob Kuya Roy sa Muntinlupa. Ibig sabihin, kasi nasa sa... Inahangaan dito sa Bicol. Kasi yun. Yung binigay mo Kuya Roy, di ko pa iniinom. Yung tira mong alak, nasa rip pa. sa birthday niya. Sa birthday ko na lang yun, puhunan. Aba, lawa. Ito yung nagpasidat sa kanya ng siya. Walang sinabi yung... Oo nga bro, Born. Papala. Sabi nga sa'yo ni Kuya Born, ano Roy, na-disappoint ka na. Laro, magpapatimis mo sa Kuya Paul. Mm. Giso. Fake news talaga. May Magpapacharger sa ano. Ay, oo nga. Yan siya. Burn pa pala. Shoutout kay Kuya Born. Alam ko nanonood ka rin Kuya Born, kaso nagsa-silent viewers lang. Tinanong ka Kuya Roy ni Kuya Bobby, oh. Kuya Roy, saan ka ba sa Muntinlupa? Sa Sa loob, labas sa o sa loob? Ate Ching. Tusmag na yun si Ate Ay baka Cheng. to sumag na sa Ate Ching. Kasi 121 na dito eh. Mm. Parang uulan. Pinulbot ko yan. Kaya ulbot pa sa naman ka. Charge na. Ha? All charge na Kaya ngayon. ulbot pa sa Tara naman man ka. dyan sa masaram sa crab. Amo. Amo? Paryuman sana. Kasi kaiban sa to, nag mga marmantika. Amo, pa-OA ko man. No, pero sa Hindi ako kaya ito para di iyo pag makagusto. kinaon mo sa crab, Amo. arga to lasa. Nagustuhan na yun eh. Nagkupangan eh. Kunan na mo. Hello sa mga viewers, may love shoutout. Mainit ang ating ano. Yung kahapon ulan. Pero saglit lang yung ulan kahapon. Parang nagpainit pa nga ng panahon. Umulan na kahapon. Pero may ibang lugar na din inulan. Dito nga ata, parang wala eh. Doon sa ano, Baka nag-umi ulan sa atin. No? lakas ng ulan, doon sa pinagano.
Salamat sa mga nanood dun sa vlog ko nung nagluto na naman ako nung ano, kahapon. Kaya kahapon di ako pumasok din kasi puyat. Puyat na puyat tayo lagi. Hello sa mga viewers. Kamusta ang buhay ibang tayo? Kaya ka na Ha? Oo. Nick, doon. Nick, kuha sa aircon mo, Nick. Hindi pa naayos, Nick. may gantaan sila eh. Ayaw nga. Di ako nakalib. Maglalib sana ako kanina. Kasi nag-practice si Nene nagkanta. Kasi may kantahan. Saan sila kakanta? Sari, Eh, San Vicente mag-audition ata sila eh. Nicole, saan yung magkanta? Amin nalabak. San Vicente, may kanta ka mo? San Vicente. Ba to? Utma. Audition ma. Audition tas karantahan ka. Magkakanta kayo San Vicente? Magkano pala sila? Doon sa lugar nila Ate Bida kasi magpipiesta sa 25. Bukas yung audition na umaga, gabi yung kantahan. Magkakanta pala yung mga kapatid ko doon sa kila Ate Bidang sa San Vicente. Ngayon, minalabak sila sa Bula. Doon sa dinaanan natin, Kuya Roy, na shortcut. Doon sa papuntang bukid. Minalabak. Malayo-layo. Lapit ang Hindi, sa motor. Motor ba? lapit ang Bula ka mo maglabos. Sa tapato ka doon. Paano po yan? Oo. Diretso. Panay ko yan kasi sa to. Oo. Panipo yan. Hello sa 10 viewers natin. Tapos na tayo upload ng pula. Mamari. Sleep na ako, good night. Abangan ko yung upload. Okay po. Sige po, Mama Maria J. Ngayon po, Mama Maria J. Maya-maya. Maya-maya. Pagkatapos mo ng ni Pula, mag-i-end na ako. Sa upload ko na rin po yun. Mahaba pa ito yun, nasa 50 minutes. Ipe-premiere ko po. Siguro patulog muna po kayo. Opo. Siguro mga 1:30. 1:25 na eh. Tatanungin ko tingnan ko kayo pala kung tapos na. Para Good night ma-upload ko po, na. Mama Maria J. Ingat po. Kasi ano? Bukas ko na lang papanoorin. Opo, Mama Maria J. Kasi sobrang nasa 50 minutes daw po eh. I-sleep na muna po kayo. Bukas na lang. Sobrang nakaka-excite yung gagawin ko po doon. Nyog. Ay, ano yun sa buko? Buko. Bukol. Bukas na lang daw niya papalitin. Sige po. Good night po, Mama Maria J. Good night po. Good night po. Good night, good night. Hello sa 11. Ano? Nakaparimil ka pa? Daming hinog ng bayabas, oh. Punta pala. Hindi ko darwad ko. Abal-abalag ko.
Alisan na, wala rin sa abot. Namitas sila Kuya Ray dyan eh. Yung pagpunta rito. Dami na Kuya Ray hinog. Sabi, mabibigat yung ano, bigat ng mga kahoy na pinutol ni Papa. Pero kayang-kaya pa. Kaya-kaya pang buhatin. Kahit ano. Kasi ilang taon na rin akong di nakakapunta doon sa bukid na yun. Taon na talaga. Lawak no? Gulat si Ami. Lawak ng lupa. Kala nyo, kayo lang may malawak na lupain. Panigal? Malawak din yung ano. Di pumunta pa kami dun sa ano. Tinayuan ng bahay. Kila Ulo. Ay, di ba? Boy ka! Kay Bolo. Lawak no? Di pa nga natin naikot yun. Yung mga alam yung lawak ng lupain ng mga ramos doon. Bayabas oh. No? Pinakain yung bato eh. Also 7 viewers. Inaantok ako. Kuya ba? So, mamaya pala pag ano, kukunin ko yung blower doon na ano, dinala ko. Para yung planggana natin. Bukas kaya ko maglaba. Maglaba na ako. Di bukas, parang bubuhatin yun bukas. Dito pa tayo bukas. Kung ano sabi ni Papa mamaya, pag magagas cutter mamaya, Magluluto tayo ng pansit. siyempre papakainin natin yung ano, mga tutulong sa akin. Doon na lang, mga taga doon sa ano. Yan, dito magluluto ng pansit. Doon na. Doon na tapos, Dito dadalhin doon. Para kapag napatuloy mo kayo. pati tanghalian niya. Tapos, ikanbas ko yung magkano yung gripo. Tsaka, yung pag ano, kinatagso, ano ng gripo. Para may tubig doon. Para pag alam mo pag linggo, yan tayo matutulog. Pag walang vlog, tanim-tanim tayo. Anong tulong yung tanim eh. Mga gulay. Tapos tataniman ko ng nyug. Yung dalawang nyug na pinatubo ko doon, lipatan natin dyan. Sana tumubo kayo. Bayabas. 8 viewers, hello. Ilan to ako? Init. Dahil pala kumuha ko ng bihis na. Muli muna kita, Marcos, pagka-premier. Init eh. Ba't yung pamasak ko? Ay, sumurang panak ko, nakabaw. Yung binamos ko ako. Nakabaw. Marcos mo. Bumalik sabi. Seven viewers, hello. Gusto na yung balat. Sabihin ko nga si Nono pala. I-drive niya yung mama yung ano. Manan mo nga sila. Sana tumubo kayo. Nang bayabas. Hindi ako kumakain ng bato. Sabi ko sinulo. Anong oras mo ba sa motor? Rega sa rin? Ha? Kaya nga nga, Lord. Kuha mo pa akong bayabas. Samahan mo ta. Kunta sa ano, blower kidabo. Hello sa 10.
Pamukha ko bayabas, ayun, oh. Subok man lang kainog, Jason. Sakto lang. Subok mo lang lumok. Eh. Sarap po. Hello sa seat. Marami nang hinog dyan sa bayabas. Dami. Opo, Kuya Roy. Ayun mo, hinog na nga yung nakuha niyo. Dami na. Masarap ka. Ito di ba dati? Dati sa amin, ito ano na to eh. Merienda na to sa amin eh. Namitas sila kayo rin dyan. Hindi kami nagmimerienda dati ng mga kung ano ang tinapay. Kundi biskuit. Ngayon, swerte na ng mga bata ngayon eh. May merienda, bibili na lang. Kami, namumuhapas lang sa bukid ng bayabas eh. Bayabas, ano pa ba? Bitin yung bakasyon nila eh. Yung, una to sa araw na, cereales. Yan. Kay Mito. Pero siya, nasa upos. Bakit? Content. Matugat ko. Bingin niya. Yung sa kumuha ko dyan, tabi ni Ivy ng bayabas. So, Kuya Roy, ang dami no. Alas puro hinog. Hinog na halos lahat. Pero may mangilan-ngilan pang ganin lang. Ganito lang kasi kinakain ko. Hindi ako yung hinog na hinog. Yung medyo matigas-tigas po siya. Pati sa baba marami na din yung ganito. Hindi ko lang kinakain, Kuya Roy, yung yung boto. Hindi siya natutunaw eh. Ayan, dito tinatapon ko baka dito tumubo. Ayun, yummy. Hello sa tree. Try na sa lulas. Bayabas. Ayun o. Pero yun. Bayabas. Gusto ka tayo may sausaw sa konting asin na masarap. Asin. Di ako nag-ano, Kuya Roy. Masakit tagiliran ko eh. Kasi pag sinawsaw ko to sa asin, baka yung asin yung maubos ko. Baka bawal sa maalat yan. Baka kasi yung asin yung maubos ko, Kuya Roy, hindi yung bayabas. Kaya ako na yung umiwas. Di ba herbal din yung bayab? Yung sa 4. Nakatatlo na ako. Sana din sumakit mo masyado. Sana tububo ka. Tutubo ka. Yan. Ito yung hindi mo na kinakain. Ayun yun. Ayaw magpakain. Ano? Sobrang hinog na siya. Tulad nito.
Nakatatlong bayabas na ako. Hindi pa tapos yung ano. Welcome to my vlog, Kuya Benji. Hello. Pero si paring Jason pumunta sa likod. Nag-ano ata si Pule. Kuya Benji, bakit late ka? Nahanap ka na ni Ma'am Maria J. Kuya Benji. Nahanap ka Kuya Benji ni Ma'am Maria J. Ayun, natulog na tuloy. Ay, ang late naman ng trophy mo, Kuya Benji, oh. Bayabas. Ano, pili ka, bayabas. Ano? Late ka, Kuya Benji. Kala ko kaya. Tulog na si Ma'am Maria J. Nagpaalam na. Hindi ko pala na nailoog sa ulo ko. Nasa live ako ni Kuya Danny. Opo, Kuya Benji, sabi ni Kuya Romel. Nasa live ka ni Kuya Danny. Ayun na nga si Kuya Romel. Ibubuli na naman ako niyan ni Kuya Benji. Ano? Ano? Kuya Benji na yan. Yo, Kuya Benji! Hinahanap ko Kuya Benji ni Ma'am Maria J. kanina. Late na siya magbigay ng trophy niya. Oo. Ayun po mag... Ate Ami, damihan mo kain ng bayabas, maraming benefits yan sa katawan. Ti Ami, sabi ni Kuya Roy. Ayun po, lipat tayo dun sa premiere ko. At upload ko na po yung nag-live lang ako bahagya. Thank you, Kuya Maraming salamat Roy. po sa inyo. At i-upload ko po yung premiere ko ngayon. Yung pagkuha namin ni Ami dun sa, kasama sila Papa, yung pinsan ko, kapatid ko. Nanangaw kami ng pampost dun sa kubo namin ni Ami. Na gagawin naming taniman, mini farm. Tapos pahingahan namin pag walang vlog. Mag-out muna po ako. Nandito sila pula, sila Nona. Maraming salamat sa inyo. Yan, bye-bye muna. At lipat po kami sa premiere. Yan, sige po, salamat. Yan, Kuya Roy, bye-bye. Kuya Benji, Kuya Romel, Ma'am Maria J. Bye po. Kuya Rene.